Ang among gisigihag baklay. Nakita ra dyan na mo ang likha. Wow. Sir Julian. Segundo leaders. Vietnamese. Ito pala yun. Wow, ang lamig. Ayan daw. Biyasto. Sus, nakita na naman among gibaklayan, guys. Wow. Tanawa ko na ninyo, guys. Oh. Diri. Naa sila mga barbecue. Thank you. Tea. Ana. Yan siya, guys. European. Tama niya, guys. Pero huwag na kayo siya tan-awin. Kato Alam mga omega, gawas namin sa kuan sa amo ang chicken. Nakatulog namin, nakaligo namin, nakailis namin, guys. So, sobrang kakapoy. Ano ko yung tingo, guys? My goodness! Tapos, alas 5, na-decide mo nga magkuhan mi, guys. Amo ang itinerary is mag-Bonham Park. Tapos, mag-night market rin karong adlaw. Then, ning anhimi sa likain. Tapos, namin nakita nga chocolate. And then, tawag kami ng yogurt, guys. Saan siya yogurt? Saging, kapayas. Chocolate. Then, siya strawberry to nga. Saging. Nice design. Yogurt. Then, breakfast siguro niya ni sa katong na ay yogurt. Snack sa amin, guys, kagikan ni mga tulog ng matag ipang kapoy. Tapos ipangita na mo ning likain na baklay mi doora man. Tapos nakita na mo ni so na sa mayanda o jayra sa amin na ni Odto. Sayo kay mi na ni Odto. Cheese man ni Odto, guys. Ubo ko, guys, grabe. So, ang duha, guys, si Ma'am Nalcaw, si Ma'am Hazel, pa dito nagtanatan kasi sa mga display. Hindi ako magtanatan sa night market kasi makakita ko dito. Hindi ako magtanatan. Kamera ko po. Ipalit, guys, kay hindi makaulit at mabilin talaga rin. So, salamat sa mga kay nakabanding ng tulog. Dami sala yung dapit. Nadayon doon. Last year naman yung plano naman. So, nadayon. Miyas ako mo, guys. Diha, guys, nisulod na mi din ha, nagtanaw-tanaw lang mi, din nagmerienda lang mi, guys. Wala namin nagsuri-suri kadjat rami din ha, dinindiretso dahil mi sa Bonham Park. Wala na, nagmerienda rami ng yogurt, tilaw rami anak, guys, unsay lami anak. Lami man dahil siya batangan o kanang bitang na ay baso, sugar, sweet ay honey mo din siya. Toron, kana lang. Picture-picture, busy si Mamilka din ang time.
So, kana lang sa guys sa mga picture.